Hello mga ka-Disciple! Nandito na naman ako upang maghatid ng isang makabuluhang paliwanag para sa ating Disciple animation. May nagtatanong kasi, bakit cartoon at hindi totoong muka? Iba naman, hindi sila maniwala kasi cartoon lang ito. Obvious ibang sekta ang nag-comment nito. At eto ang sagot. Una, hindi lang ito para sa matatanda. Gusto ko ring makaabot sa mga bata. At alam naman natin na mas naengganyo silang manood kapag cartoon o animation ang style. Kaya hindi lang ito adult catechism, kundi para sa lahat, bata man o matanda. Pangalawa, mas creative at mas madaling makuha ang atensyon ng mga tao sa social media kapag animation ng gamit. Sa dami ng videos na makikita nila, napapatingin sila kapag makulay at animated ang style. Pangatlo, ang pinakamahalaga ay hindi kung sino ang muka na nakikita ninyo sa video, kundi ang mismong mensahe ng ebanghelyo. Yun ang tunay na sentro ng content. At panghuli, mas inclusive ito. Dahil animation ang gamit, mas nakatuon tayo sa salita ng Diyos kaysa sa personalidad na nagsasalita. Kaya mas madaling tanggapin at makapasok sa puso ng mas maraming tao. Kaya kahit cartoon style ito, totoo at buhay ang mensahe dahil galing mismo ito sa salita ng Diyos. At syempre, huwag kalimutang i-follow ako sa lahat ng aking social media accounts. Facebook, Instagram, YouTube at TikTok para sabay-sabay tayong lumago sa pananampalataya. Online for Christ, offline with purpose. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless.